Sikal, salamat na lang sa pagantabay. Si Ronron Inon nga di nagpapabulog, marayman. Pagkatapos sa mga nag-text sa tuya, good day Sir Bert, a big round of applause to Father Fidel Mamerto Bagayawa. Ay, bistado ko ni. Matibay ni magmisang may halong suba. Si Father Fidel Bagayawa, taga-Iriga, for his 40th sacerdotal anniversary. Pag sinabi pong sacerdotal, si pagkapadi niya. Sacerdotal anniversary, kwantang taon na pala siyang padi. Pareho ang date me, ako man 40th membership anniversary in the Legion of Mary, sabi ni Azun, ni Manay Azun. Tayo ni pala si Father Bagayawa, kan July 25, 1981, kan siya maging padi. Yan. Yan si Father Bagayawa, kabats yan sa Major Seminary, kang padiko ni Carlos Regalario. Kaya kung nagantaway ka, Father Bagayawa, si Kaloy, si barkada mo, padiko yan, nasa Amerika. Grabe na impupuli. Ay nga, Bert, grabe nang impupuli ko. Ta-retire na to sa Foreign Affairs, sa Department of Foreign Affairs sa Amerika. Anagum niya si Eden Regalario. Ay narumduman ko pati si Ate Sena. Ate Sena del Puerto dyan sa Calabanga. Sana okay ka na, Ate Sena. Kumusta ka na lang dyan, pati na si Kuya Jimmy, ang pamilya del Puerto. Kumusta na lang mo dyan sa Calabanga. Sa iba pang mga text, si Fred, sa kukutan ng Papa Bert, madali lang ang pagbulog. Ang problema madalion madaldalon ang parabulog, kaya nahaloy. Iniman si Fred na Caballero dyan sa Razorback. Sa Roman ini sa parabulog na mabilison, baliktad ka man katong neighbor me, napigdudulagan ko. Ito man, midya diya na de patapos ta sigang istorya, tagarupigalat pa si pangudtuan. Narumduman ko pati si Tiyo nito. Kanako agi pa, may parabulog kaming nito ang pangaran. Walo na siyang ganan. May ugali itong nagmapabulog kami aga, madumasamuya udto. Buburulugan na kami. Ay siyempre udto na, ay sa katambulog ka ito, itong inaapon na arit, itong garo armikat, malanito na maray. Ay di haloy, pira kami, dua kami magturugang na binubulugan. Pag nagkalingkaging na ang plato na ikinakag na ni mama, tamapangurudto na, nadangog, ay, nagtanubag nga ang plato nindo. Iyo po, tamapangurudto na kami, kaya tapuson mo na po ang pagbulog. Ay, pundong ko na muna ngayon ita, udto na pala, mapuli muna ko, tagutom na ngayon ako. Ay, di po, baranga po bagang payo ko, kiribang. Ay, di ka na munang paraluwa sa tinampo, babalikan ta ka na lang at siya napon. Saan ka na kayo na binubulugan ka, kabanga pa lang ang payo mo ang naahit, mali na si Barbero, mapangod to, uto na, luminayas na, ay masista pa. Nagkakarawat kami, kabang niyang payo ko. Ay, kung ako niya ako tatao na magraway, rarawayan ko na ni. Lintan niya akong inay. Ay, aki pa ko, di pa ko tatao magraway. Kita baga pag nag-aanggot, nagraraway, sayang, di pa ko tatao magraway, Diyos ko. Kan makanood na kung magraway, malanit na. Kaya may mga parabulog na mabilison, may parabulog na haluyo, madalion. Pakigreet pong apo ko si Sofia Abigail Larador of Naga Montessori. Advance happy birthday tomorrow, Wednesday, June 29. 29 na pala sa aga. Ay, kuyan pala sa aga, 28 pa lang sa aga. Baka sa Huwebes pa ang birthday niya. Oy, kung nagantabay si Raquel Uranga, ay nalingaw ko na si apo mo ay nagkaigwaning apo siya ning magna cum laude po sa College Sublok ang Ateneo. Si Aki ni Bea, nalingaw ko si pangaran ay Aki ni Bea, matibayan naggraduar ning law sa Ateneo. Primerong naggraduar ning law sa Ateneo ay naging magna cum laude pa. Kaya good morning na lang diyan kay Raquel Uranga sa Calle 13. Sa iba pang mga nag-text, Shara Store, good morning kamo dyan sa Shara Store sa supermarket. Good morning man Papa Bert, pwede mag-request ng Till by Tom Jones. Asin ba pa? Request na Mary Jane by Boboy Kantarusanan na naka-wheelchair. Si Boboy, bisado ko yan. Mary Jane ang pinaghagad niya. Kumusta na lang kamo dyan sa Tarusanan na Kamalitan.
I will come back to you, and we'll have 1,000 days of May. Don't give your love away. I've kissed your smiles away. I know waiting will be hard for you, and I wish I could do more than say, don't give your love away. My longest day will be when I remember today, and I'll wonder if you'll be there, if the years haven't touched our love affair. Still moments speak for me. Tell her words are much too weak for me. What I feel comes to my lips one way. Don't give your love away. Still moments speak for me. Tell her words are much too weak for me. What I feel comes to my lips one way. Don't give your love away. There's a summer place where it may rain or storm, yet I'm safe and warm, for within that summer place your arms reach out to me, and my heart is free from all care, for it knows there are no gloomy skies when seen through the eyes of those who are blessed with love and the sweet secret of a summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. And the sweet secret of a summer place is that it's anywhere when two people share all their hopes, all their dreams, all their love. Sa kuya man na pabutan ng maugmang pagantabay dyan sa kuya sa Mirando man sa kuya Medrano Kitchenet, si Virgiano dyan sa Manga, Santa Cruz. Sino ba si Raul Villamor na
ugmaon siya ta natulukan na pala siya ning bakuna. Sarong ko sa nainot ng natulukan nga kay itong Janssen High. Kaya ugmaw si Raul Villamora, congratulations na lang sa piranyang pag-try na matulukan ng bakuna. Ikaw ni mga kaulangan. Kung minsan nalang ka ang BP, kung minsan kung ano-ano, kaya pinagre-reschedule siya. Ay kan sarong Biyernes garo ito, natulukan manggiraray ng bakuna si Raul. Kaya sige ang kanta, nababakunaan pala na tao, sa kaugma niya, sige ang kanta ning kundiman. Ang apo pala ni Kuya, ni Raquel na Oranga. Aram mo, Raquel Garodo, kanaki pa yan, nahiling kwenta, kami ni Bea, nagkairibanan sa sarong radio station. Pipaparaling-aling pa ni Bea. Sa kagarungan ni pipaparaling-aling pa ni Hermanong Jim Bim, tanda ako ka ito si Hermano, may padangat siyang aki ni Bea. Baka iyon ay si China Oranga Badong. Aki ni Bea Oranga. Siya ang class valedictorian, cum laude, si China garon basa ka ni Bang China China Oranga Badong. Naggayong-gayo ng babae, very bright, nagbiroon mo. Valedictorian ka, cum laude ka sa College of Law. Primerong College of Law graduate sa Ateneo Dinaga. Yan. Kaya salamat na lang, congratulations na lang. As in, di malingaw sa tiyang pag 11:45, kita po magbabareta sa Bareta alas 12. Kiba na magiraray sa nulingkod, Bert de los Martires. Silingon daw kung may mga nagpaabot pa ni mga text messages. Uy, nagantabay si Henrietta Bichoso. Henrietta Bichoso. Pakigrit man da si amigang Tess Gomez Gallardo. Pati na ang BAT 76 kan Ocampo Central School. Si Noel Kidora, yaon na siya sa page kan OKFM Bangon. Dahil ko lang aram, Noel, kung naka-live kami ngunyan. Kaya kung sakali naka-live, kumusta na lang ki Noel Kidora na ini po sarong si Ferrer nagbibiyahe sa ibang parte kan Kinaban. Pabutan tamaning maugmang pagantabi dyan sa housing 2 kan Magaraw. Ang si Ayang Bulatete, Impoy Casero, Jerry Bulatete, Moises Morata, sa Kapadayaw family.
a cloudy day. But it's cold outside. I've got the month of May. Oh, I guess you will say, what can make me feel this way? It's my girl talking about my girl. I've got so much loving, Lord, the bees envy me. I got a sweeter song that I can sing, better than the birds in the tree. Oh, I guess you will say, what can make me feel this way? It's my girl talking about my girl. Ooh, yeah, yeah, yeah. Everybody help me sing it now. Hey, hey, hey. One more time. Hey, hey, hey. I don't need no money. All I need is my pain. I got all the riches, baby. One big man can claim. Oh, I guess you will say, what can make me feel this way? It's my girl talking about my girl. Look here, I've got sunshine on a cloudy day. My girl, I even got the month of May with my girl. Talking about, I got a sweet story to tell you about it. My girl. Talking about, I got a... Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Diskanyo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka dahil po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung banakit po na aking balakang, halos hindi po ako kasama-sama makatayo, makaupo. Siguro po kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong banakit. Ay tagang pagtik po taga service agad po ng West Coast. 4 na po lang po, naranasan po agad. Yun na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay hindi po sir, kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang risk ko po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, serve Babareta. Ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Serve Bareta, mami ang kapartner mo. Laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve Babareta, ang wais choice. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Isiskanyo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka helo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katutugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center, ini ang OKFM Naga. Member KBP. Oras ganyan na 10 minutos antes mag-alas 12. Ali sa News Center ng PBN TV5 as in OKFM Naga. Barreta, alas 12. Ang sendong para Barreta. Bert Ganas Martires. Barreta, alas 12. Sa headlines, ka mga Barreta. Aldaw kita nin Martes, Petsa 27 kan na July sa mga headlines natud sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Pag-asa naglinaw mayong super typhoon na nagdadangadang sa Pilipinas. Barreta, alas 12. Vice President Leni Robredo nagpasalamat kay Presidente Duterte sa pagtausaya ng importansya sa SONA. Barreta, alas 12.
Delta variant 1,000 beses na maisog kesa sa COVID-19. Barreta, alas 12. Congressman Salceda nagsumpa na gabos na bill na gusto ni Presidente Duterte makakapasar sa Kongreso. Barreta, alas 12. Siyudad Canlondon sa Inglaterra intirong linantop nin baha. Barreta, alas 12. Sa Olimpiada, Adeline Diaz sobra pa sa 33 milyon pesos ang makukuha sa pagkaiguanin na pinakaprimerong Olympic gold medal. Barreta, alas 12. Yan ang mga headlines hatod sa kanamot kan Rice Coffee 14-in-1+1. Sunrise nagsasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang